Sasakay lang kami ng taxi. Kasi dalawa lang naman kami. Nag-pay kami ng taxi. So, dito kami dinala and ibang way to. So, we're going to start climbing up the Lion Rock. Let's go! Let's go. Kaya to. Kaya. Malapit na. Shortcut way na. Ano. Ito rin yung mga daanan sa mga matatanda. Tawa! Halos kasi nasa loob namin na puro matatanda na ba? Kita po. Ito yung tinatawag na stopover kung saan pipili ka kung saan ang gusto mong direction na puntahan. Marami siyang way kung saan mo gusto. Pero kami, pupunta kami sa Lion Rock. Si Manong exercise pa. Malakas si Manong. So kami ay pupunta sa Lion Rock. So 0.5 kilometer na lang, malapit na kami. Yes! Kayang-kaya. Here you go! Nandito na kami sa Tuktok. Kitang-kita na ang view ng Kulon site lang siya. Doon sa kabila is Hong Kong na siya. So, di ba ang ganda? Ang ganda talaga ng creation ng Panginoon. So, ito, kami. Yan. At kami ay pababa na. Mas madali lang daw ang pababa. Ang gandang braso. Hi. Hindi ako pinapansin. Sige. Babaan na.
For how many hours? So, like we started at 8 and now it's like 2 o'clock in the afternoon. I think my watch is 5 hours and 42 minutes. Wow, that's a lot of fats.